Mga ka-Disciple, may kilala ba kayong taong sobrang ayos sa labas? Laging maayos manamit, magalang, mabait, pero sa loob may pride o inggit na hindi mo inaasahan? Minsan kasi, mas madali tayong maglinis sa panlabas kaysa sa panloob. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 14, Tuesday of the 28th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 11:37-41, inimbitahan si Jesus ng isang pariseyo na kumain sa bahay niya. Pero nagulat ang pariseyo kasi hindi naghugas ng kamay si Jesus bago kumain. Sabi ni Jesus, "Kayo mga pariseyo, nililinis ninyo ang labas ng baso at pinggan, pero ang loob ninyo ay puno ng kasakiman at kasamaan." At idinugtong niya, "Magbigay kayo ng limos mula sa nasa loob ninyo at magiging malinis kayong lubos." Mga ka-Disciple, malinaw ang mensahe ni Jesus. Ang tunay na kabanalan ay hindi lang sa panlabas, kundi sa puso. Pwede tayong magmukhang relihiyoso, laging nagsisimba, nagdadasal, o nagpotos ng Bible verse, pero kung puno pa rin ng yabang, galit o pagiging mapanghusga ang puso, hindi pa rin tayo tunay na malinis. Tandaan natin, si Lord hindi lang tumitingin sa gawa, kundi sa motibo. Kaya kapag nagbibigay ka, naglilingkod o nagmamahal, tanungin mo ang sarili mo, gawa ko ba ito dahil mahal ko si Lord o dahil gusto kong purihin ang tao? Ang tunay na paglilinis ay nagsisimula sa loob, sa pagpapatawad, sa pag-amin ng kasalanan at sa pagkakaroon ng pusong mapagkumbaba. Kasi kung malinis ang loob, kusang sumasabay ang labas. Mga ka-Disciple, linisin natin hindi lang ang ating kamay, kundi ang ating puso. Huwag lang tayong maging presentable sa mundo, kundi maging pleasing sa Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.